nung lumipat siya dito, naging bilyonaryo siya. Kaya siya gagante. Oo. Gigante. Ano, tituloy niya ito niya, Gigante. Siya. Gagawin ka talaga. Reality aside, at siyempre, si Atty. Karen Jimeno for having me as her guest. Napakaganda ng interaction namin at hiningi niya yung aking opinion tungkol doon sa Quadcom. Sinabi ko nga, nagmamalabis na ang Quadcom sa pagkoconduct ng legislative inquiry. Natatawa nga ako Pinipin down nila, pinapaamin nila si Pangulong Duterte na may pinatay siya. Legislative inquiry yan. Anong mapapala nyo kung may pinatay si Pangulong Duterte? Magdedemanda ba kayo? Wala naman kayong personal knowledge. At saka, etong nakakatawa, etong si Congresswoman Luistro. Yes. Kontuwa siya sa sarili niya, no? Kita mo yung pagmumukha niya, no? Pero napapansin ko, magkamukha talaga sila ni Dilip. Anyway, nakita ko na naman si Alice Guo dito sa ating monitor. Kamukha talaga nitong newscaster natin si Gia Hindi ba ang pangalan niya Alice Gia? Nandiyan ba? Hindi na raw siya magsasalakit. Sige. Anyway, mapalik kay Luistro. Kasi, sinasabi niya, parang ang expression ng mukha niya, nahuli ka. Umamin ka na may pinatay ka. Sabi pa niya, of course, as a lawyer, you know the elements of an extrajudicial confession. It was made willingly, diba? And under oath. Diba? You are of sound mind, you understand the consequences. Nakuha si Pangulong Duterte. Sabi niya, huli ka. May nakalimutan si Congresswoman Luistro. Ano po? Kasi although abogado siya, ewan ko nag-practice si Luistro. Practice yata Nakita pa siya ng loob ng courtroom. Kasi, ang extrajudicial confession is made within the context of a custodial investigation. May suspend. First year law lang. Unang taon pa lang ng abogasya. Tinuturo na po that custodial interrogation or custodial investigation starts when the inquiry ceases to be a general investigation into the commission of a crime and begins to focus on an individual or a certain individual as suspects. Yan. Okay. So, dapat yon during custodial investigation, yung extrajudicial confession. At ito ang lacking doon sa sinasabi ng extrajudicial confession daw ni Pangulong Duterte. Specificity. Ano yung specificity? Sinong pinatay niya? Sinabi ba niya? Wala. Paano ang extrajudicial confession? Alert! Diba? Sino bang umamin siyang pumatay sa sino? Sinong pinatay niya? Hindi sinabi. Diba sabi pa nga niya, bakit ko sasabihin sa inyo? Gago ba ako? Ngayon, pag dinala mo sa hukuman yon, tingnan natin kung hindi ka pagtawanan ng hukuman. Ngayon, itong si Boying Remulla, sinasabi ko nga, binababoy na itong DOJ. Baka lumusot sa kanya. Kasi, yan basta kahit dispalinghado yung kaso, basta gusto niya i-file, ipafile niya. Kahit nag-recant na. Paano yan? Baka sasabihin ng mga iba, naku, sigurado, kulong na si Pangulong Duterte. May nagtuturo na sa kanya, umamin na siya. Alam nyo, dalhin nyo muna sa korte. Kasi sa korte, yan ay hindi pa po ebidensya. Hindi mo pwedeng i-convict ang tao sa extrajudicial confession. Pumatay ako. Convicted ka, kulong ka. Hindi pwede. Hihiringin pa. May ganun. Ipoproduce mo pa as evidence yung extrajudicial confession. Paano? Kapag sinabi, katulad ng mga witnesses ni Teves, pinilit lang po kami para sabihin yan. Kung sabihin nyo ni Garma, di ba? Paanong gagawin mo ngayon? Hindi ka pa rin mako-convict. Si Deliba nga, Kasi diba, ang yabang-yabang niya daw, witnesses recanted. Paano pag gano'n na nangyari? Kaya nga may hearing, hindi ka pwedeng ma-convict dyan sa legislative hearing. Kaya kayo,
to ano kayo, yung mga reaction nyo, ganun, ganito, umami si Duterte, pinagtatawanan lang po kayo ni Pangulong Duterte. Kasi pinagtatawanan din po namin kayo. Kasi po, ano nga kami, nag-uusap nga kami ni Atty. Karen. Sabi ko, ang problema tayo, seasoned litigators tayo. Humaharap tayo sa court. Ako, 32 years na ako. In and out sa court. Hindi nawawala ang isang linggo na wala akong hearing sa korte. So alam natin, may mga nuances yan, may mga bagay yan na hindi mo mababasa sa libro kahit sabihin mong number 1 ka pa sa bar. Kahit sabihin mong summa cum laude o magna cum laude ka pa sa iyong law school. May mga hindi natututunan. Ayun. Oo. At yung mga nuances yan na only actual practice. Halimbawa, ikaw, mag-drive ng sasakyan. Opo. O pwede mong sabihin, nabasa ko. Ganito pala yan, papasok ka, magsi-seatbelt ka. O, pipisilin mo yung clutch, lalagay mo sa primera yung gear, kung manual transmission. Opo. Then dahan-dahan, pinipisil mo yung gas, binibitawan mo yung Clutch. o. Pero, gawin mo. Yun. Hindi mo agad magagawa. Hindi salita lang. Video game ka pa ng driving, simulation, iba yung Actual. yun ang hindi nila alam. So, iba pala ang practicing lawyer sa lawyer lang. Kasi kaya nga practicing lawyer kami. Kasi, Opo. di ba may kasabihan, practice makes perfect. Yes. I'm not perfect, so we have to practice. Yes. Practice lang. Ayan. Well, naniniwala po ako dyan, attorney, kasi what if, sorry po, Justice Remulla, kung hindi po kayo susunod sa inyong batas dyan sa inyong kinauupuan, what will happen? Wala. Department of Justice nga Ayun, Ayun. kung walang justice, saan ka pupunta? In the first instance. Kaya nga sabi ko, alam nyo, yung si Luistro, ibang creature yan Kung si Luistro, akala mo matalino kung hindi ka matalino. Pero kung matalino ka, alam mo, hindi siya matalino. Yun, ganun lang yun. Ganun lang kasi. No comment ako dyan, attorney. Kasi, usapang legal yan. Hindi talaga. Hindi na talaga sa delivery, pero pareho sila ni Laila de Lima. May mga accent pa si Laila. Parang yung parang may pa. May parang kumakanta, hindi po maintindihan. American diction may yun. diction pa. Pero pag inanalyze mo yung sinasabi, walang substance. Ay, ganun po ba? Buti Teka. pa yung sabay, may substance. Ay, attorney, dyan kita nakilala. Nandahil sa saba. Si Ronnie Dayan daw, may sustansya. Masustansya. Oh, yeah. Leonel. Lago. Leonel. Masustansya. Di ba meron po tayong government official? Sustansya? Di po. May government official tayo dati na Secretary Luistro. Ano po ba sila? Relation? May Education yun Opo. Oo. Hindi sila magkapatid. Wiskech nose. Nosum. Hindi po pala. Sorry. Hindi nyo pala alam. Tinitingnan ko itsura ni Secretary Luistro Wala namang bigote si Congressman Luistro. Wala, nanonood na naman si Congressman Luistro. Sagot na naman ikaw. Bakit naman lagot? Kasi binabanggit mo siya Ayaw niyo yun, sumisikat siya. Yun nga. Di ba dati, actually, nung hindi naman lumilito yung Quadcom, hindi naman kilala yung mga yan Ngayon pinag-uusapan sila. Dapat masaya sila, lalo na si Dan Fernandez. Yun mo, sino man naman nakikilala kay Dan Fernandez na nationwide, Diyan Laguna siguro. Pero, ngayon, kilala na sila. Si Benny Abante, Ikaw nagpapakilala si Aduano, si Contempt Aduano, si Ace Barber, siya, mga kilala na yan. Ngayon, sino pa yung isa? Si Ako. Di ba? Bilang Quadcom. Ewan ko kung anong pagkakilala sa kanila. Pero, noong nanonood ako nung live feed, tinitignan ko yung mga comments, talagang ang karamihan ng mga nanonood kahapon, at least sa dalawang websites na pinuntahan ko, Opo. kampi kay Pangulong Duterte.
Oh, ayun na naman si Alice ko. Mukha. Oh, so, makikita nyo na kung akala nila nakakapunto sila sa sambayan ng Pilipino sa ginagawa nila, hindi nila alam, booking na po sila. Kasi matalino ng mga Pilipino ngayon, marunong magsuri. Kasi noon, binobobo tayo ng mga malalaking mga studios kasi sila lamang ang pinagkukuhanan ng impormasyon. So napifilter nila. Ang gusto lamang nilang isiwalat na impormasyon, yun lamang ang nakukuha natin. Kaya in a manner of, to a certain extent ay nabe-brainwash yung mga Pilipino. Nagkaroon ng social media. Dati, kita mo yung importansya ng social media. Dati, kung ikaw is ordinaryong mamamayan, you will not be heard. Yes. Ang naririnig lang yung mga prominente, yung mga sikat. Ngayon, kasi merong silang studio, bilyon-bilyong pisong puhunan, may transmitter, di ba? Opo. Nakikita sa TV, sa radyo, even social media. Kahit sinong pangkaraniwang mamamayan na may computer, even smartphone na Cellphone. na merong makabuluhang naisabihin tungkol sa public affairs, Opo. ay milyon-milyon ang pwedeng makapakinig sa kanya. Yun nga. Lahat ng tao ngayon, commentator na. Lahat ng tao ngayon, media personality na. Kaya hindi na makontrol ang impormasyon. Kaya ganyan, matalino na ang mga tao. Nag-iisip na pala. Nag-iisip na, nagsusuri na, at Ayun. hindi mo na basta-basta maloloko.